Ito ang tubig na galing sa bubong namin at tumagos dito sa sala at sa ibang mga parte ng bahay namin, lalo na dito sa kwarto. Super grabe ang pinsala ni Bagyong Odette dito sa aming lugar. Sana bumalik na ang signal dito sa amin kasi nahihirapan talaga ang mga tao rito. Wala silang kontak sa kanilang mga pamilya kung saan nakatira. May mga matataas akong video na gustong i-upload pero hindi siya ma-upload kasi ang hina ng signal pati dito sa bundok. Ayan ang bubong ng aming, yan ang bubong ng aming kusina. So ayan, giba talaga. Yun sa mga sa kapitbahay namin, ayan. So ayan, ako na lang ang gumawa ng bubong namin. Walang available kasi ng mga karpintero kasi yung bahay din nila ay sira. Sana maintindihan ako na YouTube na hindi ako nakapag-upload ng video ngayon nga ilang mga araw kasi wala ang signal dito sa amin. Pumunta pa kami ng bundok para makapag-upload. Sana bumalik na ang signal para makapag-upload ako ng mga video para malaman nyo kung ano ang sitwasyon dito sa amin. Yun lang mga kabay, keep safe tayong lahat. God bless.